Hi guys! And for today's video guys, ang gagawin ko ay may shoes dito pero sira siya guys. Kung makikita nyo, ito yung isa, partner niya, wala na siyang ganyan, nasira. Ewan ko na ano, siguro na laro ng aking anak. So ang gagawin natin ay ibahin natin yung kanyang design para masuot naman siya. Sayang naman guys. O, pwede pa man siya masuot kasi wala pa naman sira yung mga ano niya. So ito na lang yung problema niya. So let's get started. So, ang gagamitin ko guys na pang design, so ito lang naman yun, pearl. Yan, meron tayong pearl na ganyang kalaki at meron ding mas maliliit. Mas maliliit siya guys. Ayan, mga ganyan lang kalaki oh. Ayan. So
It guys, ayan, yun na yung itsura niya. Hope you like it. Yes, if you like it guys, please give me a thumbs up. And if you want to comment or ask something, yan, you can comment down below. And please do guys subscribe, hit the bell button guys, so that you can notify if I have a new videos uploaded. Thank you. Thank you. That's it. Bye.